papayag po ako kasi isa rin akong byuda na, 25 years na akong byuda. Wala akong inaasahan na magbibigay dahil may pamilya na yung mga anak ko. Kailangan ibigay yung mga ayuda para may yung mga tao. Kasi mahirap ang pera ngayon. Kagaya ng asawa ko, walang trabaho. Dapat ipatuloy yung palawig ng gobyerno para hindi tayo mahirapan. Ay, wala pa. Wala pa kaming natanggap sa amin. Pwede ipatuloy. Kasi yung mga tao kawawa. Saka mahal lahat ng bibiliin. Para sa akin lang, okay na may tulong nila, may bahagi nila. Kasi maraming tao ngayon na nangangailangan ng tulong ng gobyerno. Kaya payagan din ako. Siguro sa mga mahihirap na lang yun, ma'am. Tulad ko, isang kaig, isang toka. Pwede. Di ba? Oo naman. Kasi kailangan din ng mga mahihirap yan eh. Saka yung mga nasa squatter na ngailangan. Paano yung mga walang trabaho, sir? Yun na nga ang mahirap dun, sir. Paano sila mawawalan ng trabaho? Eh, tulad ko rin, hindi rin nakapagtapos. Naghanap sila, construction lang naman ng bagsak. Tatangin, kahit hindi na ipagpatuloy, basta importante kung ano yung damdamin ng isang tao, yun na lang. Di ba? Kasi alam mo naman, uso ngayon yung ayuda. Pag namimigay, tanggapin, di ba? Oo. Kaya lang, mamimili ka sa sarili mo kung sino ang karapat. Marami po kasi mas nangangailangan po ng mga kabataan and also sa mga family po kasi syempre hindi po sapat yung sweldo po nila since minimum wage lang po sila. So agree po ako if magkaroon po ng mga iba't ibang ayuda po for the government para maging tulong din po sa kanila. IFM News.